ano ba ang tinatawag nating search warrant? Oh, yung search warrant is actually in relation to the Bill of Rights. Yung right ng ating saligang uh, right na, na nakalagay po sa ating saligang batas na hindi pwedeng uh, mag-search ng bahay, private private uh, property without a search warrant. Otherwise, lahat po ng ebidensya na makukuha na walang search warrant are considered as inadmissible as evidence. Yun ang tinatawag na fruit of a poisonous tree. Kahit na illegal yun, kung pumunta ka sa isang bahay, wala kang search warrant, you you're a police, you are police officer, pumunta ka sa isang bahay, hindi ka nga kumatok, pumunta ka lang doon, tapos may nakita kang barrel, may nakita kang uh, shabu or any drug paraphernalia, those items, kahit illegal yon are inadmissible as evidence on the ground that nakalagay po sa ating sarigang batas na kung walang search warrant, pumunta ang isang police officer, those are considered as inadmissible as evidence pursuant to the principle of a fruit of a poisonous tree. So, ano yung tinatawag na search warrant? Ang search warrant, it, it is an order. Order uh, in writing. It is in writing issued in the name of the Republic of the Philippines. So, hindi siya ordinaryo na issued issue an order. It is, an, it is an order in writing issued in the name of the Republic of the Philippines. Signed by the judge. Directed to the peace officer, so per ang nakaperma dito judge hindi siya hindi si mayor hindi si governor but it should be a judge. Ano perma si judge? Ano Directed to the peace officer, commanding him to search a particular place at a, a particular place for a particular property. So ibig sabihin don hindi masawastana. i search mo yung bahay ni Pedro judge sa may Manila, alakid ng Manila. kailangan particularly, naka-particular ang description sa lugar kung saan ka pwede mag-search, naka-specific naman doon kung ano yung property na dapat yung search So, hindi pwede na basta-basta general search warrant is illegal. It is unconstitutional. Kailangan particularly describing the place to be searched and particularly describing the property to be seized. So, specific yan. That is the principle of particularity in constitutional law. Hindi, there's no such thing as general search warrant. Kailangan nakaspecify. Example, yung bahay niya is uh, number 561 Nara Street, Manila. Kailangan nakalagay dyan, 561. Kung bumutas si, si polis sa, sa 162, so wrong na na bahay. So, hindi na pwedeng, kung may nakuha siya mga ebidensya doon, inadmissible as evidence. Kasi very clear, kailangan particularly describe the place to be searched. Nakalagay doon sa search warrant, 152 Nara Street, Manila. For example, pumunta si polis sa 153, so wrong na. So, kung may nakuha ebidensya, those are inadmissible as evidence. Mm -hmm. Pero kuya, Mark, saan uh, ba tayo pwede mag-apply ng mga search warrant? Uh, of course, mag-apply ka sa court. But hindi lahat ng courts. Only courts na may whose territorial jurisdiction the, crime, the alleged crime was committed. So, ibig sabihin doon, hindi ka, kung the alleged crime was committed in, for example, in Cebu, the alleged crime was committed in Cebu, hindi ka pwede mag-file ng, ng search warrant dito sa Manila. Kailangan, it should be filed in the place where the alleged crime was committed. Pero, kung na-file na ang kaso, kailangan mag-file ka na, mag-apply ka na search warrant only sa korte where the criminal case was pending or is pending. Ibig sabihin doon, kung, kung ang criminal case pending sa isang korte yan, doon ka lang pwede mag-file ng search warrant. Pero kung hindi pa pending, wala pang kaso, pwede ka mag-apply only to the courts where the alleged crime was committed. Pero kay Mark, paano kung ang police operation ay Halimbawa, ay state-sponsored. Alam mo na, pagkalaban mo Estado, eh, oh, ba? Diba? Yeah, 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 government yeah. apparatus. Yeah, yeah, yeah. Wala Tama. Kang magagawa. That's why, ano ba itong tinatawag na search warrant, search hmm. and seizure, and constitutional law, yung Bill of Rights? The Bill of Rights is actually, yun ang protection ng mga private individual against the abuses of the government. Hmm. Kasi ang ating gobyerno, very powerful. So that's why, may nakalagay po sa saligang batas, yung saligang batas, lalo na yung Bill of Rights, yun ang mag-regulate, yun ang mag-control ng ating gobyerno.